kumikita para sa pamilya. Nagising ka sa malambot na kama at ako naman sa banig, ngunit pareho tayong may kapayapaan ng pahinga sa gabi. Ang mahal ng outfit mo, sa akin ukay-ukay, pero parehas pa rin tayong nagko-cover ng ating kahuberan. Tumingin ka sa orasan na Rolex, ako naman wall clock, pero hindi naman nagbabago ang oras. Pagkain mo pang mayaman, ako naman pang mahirap, pero parehas tayong nabusog. Sumakay ka sa sarili mong sasakyan, sumakay naman ako sa tricycle, minsan habal-habal o kaya naglalakad, pero pareho tayong nakakarating sa pupuntahan. Yung cellphone mo flat screen na iPhone, sa akin keypad pero parehas ng makapag-text at matatawagan. Ang buhay ay hindi isang kompetisyon. Ang kaligayahan ay hindi nagmumula sa lahat ng bagay. Maging masaya tayo sa kung anong meron tayo ngayon. Kasama ang mga mahal sa buhay at walang mga sakit, walang permanente sa mundo, lahat nagbabago, lahat nawawala. Kaya kung anong mang meron ka ngayon ay enjoy mo lang. Lahat ng bagay ay hiram lang maging ang ating buhay. Maging mabuti sa lahat ng walang dahilan. Maging mapagkumbaba, piliin ang kapayapaan, katahimikan ng puso't isipan. Minsan lang tayo may pagkakataon mabuhay sa mundo. Piliin nating maging masaya at walang tinatapakang ibang tao. Follow, react and share. Pinagkaiba sa mahirap at mayaman. Nag-private school ka, public school ako, parehas lang tayong nag-graduate sa high school. Nagtatrabaho ako sa bukid, manager ka ng bangko, parehas tayo kumikita para sa pamilya. Nagising ka sa malambot na kama at ako naman sa banig, ngunit pareho tayong may kapayapaan ng pahinga sa gabi. Ang mahal ng outfit mo, sa akin ukay-ukay, pero parehas pa rin tayong nagko-cover ng ating kahuberan. Tumingin ka sa orasan na Rolex, ako naman wall clock, pero hindi naman nagbabago ang oras. Pagkain mo pang mayaman, ako naman pang mahirap, pero parehas tayong nabusog. Sumakay ka sa sarili mong sasakyan, sumakay naman ako sa tricycle, minsan habal-habal o kaya naglalakad, pero pareho tayong nakakarating sa pupuntahan. Yung cellphone mo flat screen na iPhone, sa akin keypad pero parehas ng makapag-text at matatawagan. Ang buhay ay hindi isang kompetisyon. Ang kaligayahan ay hindi nagmumula sa lahat ng bagay. Maging masaya tayo sa kung anong meron tayo ngayon. Kasama ang mga mahal sa buhay at walang mga sakit, walang permanente sa mundo, lahat nagbabago, lahat nawawala. Kaya kung anong mang meron ka ngayon ay enjoy mo lang. Lahat ng bagay ay hiram lang maging ang ating buhay. Maging mabuti sa lahat ng walang dahilan. Maging mapagkumbaba, piliin ang kapayapaan, katahimikan ng puso't isipan. Minsan lang tayo may pagkakataon mabuhay sa mundo. Piliin nating maging masaya at walang tinatapakang ibang tao. Follow, react and share. Pinagkaiba sa mahirap at mayaman. Nag-private school ka, public school ako, parehas lang tayong nag-graduate sa high school. Nagtatrabaho ako sa bukid, manager ka ng bangko, parehas tayo kumikita para sa pamilya. Nagising ka sa malambot na kama at ako naman sa banig, ngunit pareho tayong may kapayapaan ng pahinga sa gabi. Ang mahal ng outfit mo, sa akin ukay-ukay, pero parehas pa rin tayong nagko-cover ng ating kahuberan. Tumingin ka sa orasan na Rolex, ako naman wall clock, pero hindi naman nagbabago ang oras. Pagkain mo pang mayaman, ako naman pang mahirap, pero parehas tayong nabusog. Sumakay ka sa sarili mong sasakyan, sumakay naman ako sa tricycle, minsan habal-habal o kaya naglalakad, pero pareho tayong nakakarating sa pupuntahan. Yung cellphone mo flat screen na iPhone, sa akin keypad pero parehas ng makapag-text at matatawagan. Ang buhay ay hindi isang kompetisyon. Ang kaligayahan ay hindi nagmumula sa lahat ng bagay. Maging masaya tayo sa kung anong meron tayo ngayon. Kasama ang mga mahal sa buhay at walang mga sakit, walang permanente sa mundo, lahat nagbabago, lahat nawawala. Kaya kung anong mang meron ka ngayon ay enjoy mo lang. Lahat ng bagay ay hiram lang maging ang ating buhay. Maging mabuti sa lahat ng walang dahilan. Maging mapagkumbaba, piliin ang kapayapaan, katahimikan ng puso't isipan. Minsan lang tayo may pagkakataon mabuhay sa mundo. Piliin nating maging masaya at walang tinatapakang ibang tao. Follow, react and share. Pinagkaiba sa mahirap at mayaman. Nag-private school ka, public school ako, parehas lang tayong nag-graduate sa high school. Nagtatrabaho ako sa bukid, manager ka ng bangko, parehas tayo kumikita para sa pamilya. Nagising ka sa malambot na kama at ako naman sa banig, ngunit pareho tayong may kapayapaan ng pahinga sa gabi. Ang mahal ng outfit mo, sa akin ukay-ukay, pero parehas pa rin tayong nagko-cover ng ating kahuberan. Tumingin ka sa orasan na Rolex, ako naman wall clock, pero hindi naman nagbabago ang oras. Pagkain mo pang mayaman, ako naman pang mahirap, pero parehas tayong nabusog.
Sumakay ka sa sarili mong sasakyan, sumakay naman ako sa tricycle, minsan habol-habol o kaya naglalakad, pero pareho tayong nakakarating sa pupuntahan. Yung cellphone mo flat screen na iPhone, sa akin keypad pero parehas ng makapag-text at matatawagan. Ang buhay ay hindi isang kompetisyon. Ang kaligayahan ay hindi nagmumula sa lahat ng bagay. Maging masaya tayo sa kung anong meron tayo ngayon. Kasama ang mga mahal sa buhay at walang mga sakit, walang permanente sa mundo, lahat nagbabago, lahat nawawala. Kaya kung anong mang meron ka ngayon ay enjoy mo lang. Lahat ng bagay ay hiram lang maging ang ating buhay. Maging mabuti sa lahat ng walang dahilan. Maging mapagkumbaba, piliin ang kapayapaan, katahimikan ng puso't isipan. Minsan lang tayo may pagkakataon mabuhay sa mundo. Piliin nating maging masaya at walang tinatapakang ibang tao. Follow, react and share. Pinagkaiba sa mahirap at mayaman. Nag-private school ka, public school ako, parehas lang tayong nag-graduate sa high school. Nagtatrabaho ako sa bukid, manager ka ng bangko, parehas tayo kumikita para sa pamilya. Nagising ka sa malambot na kama at ako naman sa banig, ngunit pareho tayong may kapayapaan ng pahinga sa gabi. Ang mahal ng outfit mo, sa akin ukay-ukay, pero parehas pa rin tayong nagko-cover ng ating kahuberen. Tumingin ka sa orasan na Rolex, ako naman wall clock, pero hindi naman nagbabago ang oras. Pagkain mo pang mayaman, ako naman pang mahirap, pero parehas tayong nabusog. Sumakay ka sa sarili mong sasakyan, sumakay naman ako sa tricycle, minsan habol-habol o kaya naglalakad, pero pareho tayong nakakarating sa pupuntahan. Yung cellphone mo flat screen na iPhone, sa akin keypad pero parehas ng makapag-text at matatawagan. Ang buhay ay hindi isang kompetisyon. Ang kaligayahan ay hindi nagmumula sa lahat ng bagay. Maging masaya tayo sa kung anong meron tayo ngayon. Kasama ang mga mahal sa buhay at walang mga sakit, walang permanente sa mundo, lahat nagbabago, lahat nawawala. Kaya kung anong mang meron ka ngayon ay enjoy mo lang. Lahat ng bagay ay hiram lang maging ang ating buhay. Maging mabuti sa lahat ng walang dahilan. Maging mapagkumbaba, piliin ang kapayapaan, katahimikan ng puso't isipan. Minsan lang tayo may pagkakataon mabuhay sa mundo. Piliin nating maging masaya at walang tinatapakang ibang tao. Follow, react and share. Pinagkaiba sa mahirap at mayaman. Nag-private school ka, public school ako, parehas lang tayong nag-graduate sa high school. Nagtatrabaho ako sa bukid, manager ka ng bangko, parehas tayo kumikita para sa pamilya. Nagising ka sa malambot na kama at ako naman sa banig, ngunit pareho tayong may kapayapaan ng pahinga sa gabi. Ang mahal ng outfit mo, sa akin ukay-ukay, pero parehas pa rin tayong nagko-cover ng ating kahuberen. Tumingin ka sa orasan na Rolex, ako naman wall clock, pero hindi naman nagbabago ang oras. Pagkain mo pang mayaman, ako naman pang mahirap, pero parehas tayong nabusog. Sumakay ka sa sarili mong sasakyan, sumakay naman ako sa tricycle, minsan habol-habol o kaya naglalakad, pero pareho tayong nakakarating sa pupuntahan. Yung cellphone mo flat screen na iPhone, sa akin keypad pero parehas ng makapag-text at matatawagan. Ang buhay ay hindi isang kompetisyon. Ang kaligayahan ay hindi nagmumula sa lahat ng bagay. Maging masaya tayo sa kung anong meron tayo ngayon. Kasama ang mga mahal sa buhay at walang mga sakit, walang permanente sa mundo, lahat nagbabago, lahat nawawala. Kaya kung anong mang meron ka ngayon ay enjoy mo lang. Lahat ng bagay ay hiram lang maging ang ating buhay. Maging mabuti sa lahat ng walang dahilan. Maging mapagkumbaba, piliin ang kapayapaan, katahimikan ng puso't isipan. Minsan lang tayo may pagkakataon mabuhay sa mundo. Piliin nating maging masaya at walang tinatapakang ibang tao. Follow, react and share. Pinagkaiba sa mahirap at mayaman. Nag-private school ka, public school ako, parehas lang tayong nag-graduate sa high school. Nagtatrabaho ako sa bukid, manager ka ng bangko, parehas tayo kumikita para sa pamilya. Nagising ka sa malambot na kama at ako naman sa banig, ngunit pareho tayong may kapayapaan ng pahinga sa gabi. Ang mahal ng outfit mo, sa akin ukay-ukay, pero parehas pa rin tayong nagko-cover